Good morning, guys. So, it's Friday na. Friday na. Ayun, nag-alarm lang ako ng nag-alarm pa ni Daddy ng 5:30. Kasi 6 mag-start yung breakfast dito. And then 7 to 7:30 naman yung kami susunduin para doon sa aming underground river na tour. So, yan yung buho ko, grabe oh. Sobrang naglalangis na. Kasi di ko na siya binasa kagabi. Siguro 2 days old na tong buho ko. Di ko binasa. Gawa ng sobrang pagod na. Tapos, sobrang pagod. Pero nag-shower ako kagabi Yung di ko na siya binasa kasi matutulog na kami. Ang hirap patuyuin. Kaya yan. Mamaya lang siguro. Kasi for sure magbabasa naman tayo mamaya. So, yun nga, maghapon din yung guys, yung tour na yun. Kaya, kailangan na natin kumilos. Pick up, Daddy! Uy, 6:00 na. Halika na, baka mamaya, bigla na lang tayo sunduin dyan ng van. Ha? Lalagay muna tayo guys ng moisturizer. Kagabi nakalimutan ko din maglagay ng dala ko pa man din. Yung face cream. Ayan, ito na lang muna. Alis tayo. Ay! Bastas na lang. Dumilim. Dali pa open nga naman. Breakfast pa lang kami guys. Ayan. Uwi naman sa puti. So, ayun lang. 2 pumps lang ng tomato serum. Solve na fast lock natin dyan. Tapos, ayun, nagdala ko ng aloe ice para pagka, kahapon nakalimutan ko nga ito. Kasi dire-diretso yung tour namin kahapon. Hindi pa kami nakapag-check-in. Iniwan lang namin yung bag namin dito. Tapos nag-lunch kami. Pagbalik namin, sinundo na agad kami ng van. Kaya, ayun, nakalimutan ko itong dalhin. Kaya ngayon, dadalhin natin. Para pag lapot ka na. Spray ka lang men. And then, yes. Nag-dio ka na, dali. Nag-dio ka na. Dala rin ako nito, syempre. Very essential yan. Travel size na dio, guys. Yan. Spray. Oh, tanggalin mo sa plastic. Oo nga, tanggalin mo na, syempre. Bago kasi ang kinuha ko. So, tara, let's bagets. Baka nag-aantay. Wait lang. So, let's go. Nag-prepare sana ako dito ng guys, bihisa namin. Kaso, galing ako dun sa lobby. Tinanong ko kung mababasa ba kami, may maliligo ba. Hindi to. Bali, sightseeing lang talaga siya. So, iwan ko na lang to. Pero, in-advise kami na mag-chinelas and shorts nga lang. Nakapanligo pa naman din ako sa ilalim ko. Pero, bukas na lang siguro sa Honda Bay. Ipupush ko yung Honda Bay na yun. Kahit na mas maaga kaming umalis dito. Like, mga bukang liwayway, diba? Mas maganda yung kasi dagat. So, yan. Yung muna ngayon, underground. Kasi, hindi ka nakapunta ng, hindi buo yung, hindi kompleto yung Puerto Princesa trip mo pag hindi ka pumunta ng underground river. So, breakfast na muli tayo. Ang dami kong dada kasi prepare ko lang naman kasi just in case, diba? So, since hindi naman pala siya need, bukas ko na lang dadalhin yun. At least naka-prepare na. So, we're here guys sa, sa parang dining nila. Maliit lang ito pinagstayan namin. So, ito yung Royal Park Hotel. Actually, ito lang yung room namin Mikot lang kami dito, kami dumaan. Ayan. Pero okay na. Tapos ito yung nagsundo sa amin kahapon sa sa hotel. Pero iba yung magsusundo ngayon sa underground river na pasyal. So, ang ganda rito kasi tahimik. Ayun. Parang kasi parang province din siya na Hindi siya pinaka-main na parang capital. Ba? Hindi pa to prinsesa bundok-bundok kasi to. Hindi siya yung sa syudad na may mga mall, yung ganun. Kaya, tahimik. Ayun, mga puro greens, which is, yun ang bet na bet ko. Sa mga ganitong
pasyal-pasyalan. So, ito nga yung lugar, guys. Ayan. Tingin tayo. Baka makakuha tayo ng inspiration para doon sa 3rd floor. So, dito is may, yung cute na ano nila, oh. Yung divider nila, kawayan. Dito mayroong billiard table. Yan lang. So, habang inaantay natin yung breakfast, guys, kasi scheduled yun eh, kumbaga, hindi siya buffet, luluto siya kapag ready na kayong kumain, gano'n. So, since nilulutuan pa kami, chika muna tayo, what happened kahapon pala. Alam niyo ba, kamunti ka na kaming malate sa flight, dahil tong asawa ko, walang dalang identification card niya, kaloka. Ando na kami sa airport, papasok na kami, sabi ko sa kanya, diba, may ID ka ba dyan? Wala. Parang yung ano niya, relax pa siya na wala. Wala namang pasok na para mag-ID. Hindi mo naloka. Bakit wala kang dala man lang identification card eh? Ano ka? Pag may pasok na ako, mag-ID. Nasanay kasi siya na ano, may ID lang siya kapag nung bumapasok siya sa opisina. Nakakaloka. So, ang siste talaga, bumalik kami eh. Tapos, kinakabahan ako kasi traffic na that time eh. 9:40 yung flight namin. Tapos, 7 o'clock kami. Buti nga kamo, 7 o'clock kami umalis ng bahay. So, nagkaroon pa ng, ano, ang tawag doon? Right. Oo, kumbaga, hindi, 7 o'clock tayo umalis ng bahay. At meron kami tayong, naman pag bumibili ka ng sapatos, na tawag doon, allowance. Ayun, pag may allowance kami. So, pagdating namin doon sa airport is 7:30 gano'n. Wala nga siyang ID. Di, buka ko ulit ng Grab. Balik kami. Sobrang traffic na. Kinakabahan ako kasi kailangan mga at least 8 o'clock pasok na kayo, naka-check-in na kayo, yung gano'n. So, ayun. Buti na lang yung ano niya din. Yung ID niya, yung wallet niya nasa ano lang, nasa sasakyan. So, pagka ano ng Grab doon, inano ko na lang, kuya, ano na tayo? Balikan na tayo, ganun, di ko na lang inano, chinay ko na lang kung magkano yung bayad sa Grab, yung gano'n. So, in short, nakaabot naman kami sa flight namin, kaya kami nandito. Pero nakakawindang yung gano'n, nakakasira talaga siya ng mood, kaya nag-vlog ata ako, no? Nandito na kami sa ano, nakalapag na kami sa, dito sa Puerto Princesa. Kaya next time, ha, lagi po magdala ng wallet. Hindi yung wallet, nasa kotse lagi. Color, sabi ko, kahit saan ka magpunta dapat. Kailangan ko pa bang banggitin yun, nag-aaway na kami kahapon na. Eh, di mo naman kasi binanggit, di ba? Ganyan, ganyan. So, ayun lang, guys. Kamunti ka na talaga. Kung na-late, tapos, ano pa, ang aga pa namin nag-board. Di ba? Kasi dapat 9:40 yung flight. Umalis yung ano, yung eroplano around 9:15, 9:20 gano'n. 9, o sabi mo, sobrang aga, 9, 'di ba? 40 minutes ahead kami sa ano, sa departure time talaga. We're having, kukunin mo pa ba? Oh. Sige na. Kunin mo muna. Ayun guys, ham and egg for breakfast and coffee. Kunin lang ni daddy yung coke niya sa sa room namin. So, kain tayo. Dito yung kitchen. Dito lang yung room namin. Diba? Super lapit lang. Dali! Baka sunduin na rin tayo kasi yung isang guest nag-breakfast pa lang sinundo na. So, mainam talaga, may allowance ka lang. Sundo na kami guys. Nasa van kami pa lang. Gaya kahapon, mga ibang kasama rin kami sa tour na. Just okay lang, parang masaya, diba? Parang group tour. Alug-alug. Kape po dito. Okay ka maalam. Dumalog talaga siya. Maano yung kalsada. Malaki rin pala SM dito sa Palawan. Kahit dalawang palapag lang siya, pero malaki. Lagot na. Hinahanap pa yung ano, kasama sa tour. Kaloka! Ayun, yun ang nagpapatagal din sa mga ganitong tour guys, yung mga kasama na hindi
hindi pa ready. Aantayin mo pa. Sinabi na ganitong oras kayo pipick up eh. Yung iba kagigising pa lang, nagbe-breakfast pa lang. Ano, talaga, abala sa iba. Kaya be mindful sa mga ganun. Kaya so, sasali kayo sa mga package tour or yung mga group tour. Ayun, be mindful sa time na dapat ready na talaga kayo for pick up. Ayun, kasi abala din sa iba, lalo't iba-ibang hotel pa yung pinuputan para i-pick up kayo. Unless, kung kayo lang talaga yung time nyo is hawak nyo. Pero pag ganito, maging considerate kayo sa sa iba, diba? Ganyan, na si kuya. Parang irritable na kasi 10 minutes na ata kami rito. Wala pang lumalabas na or hindi makontak kung saan yung owner ata itong kausap nila, owner nitong homestay. Good luck. Iwanan na yun. Kasi kukawa yung ibang susunduin pa. Medyo madami-dami pa. Kasi dalawa pala kami dito sa van ni daddy. Kaya si daddy nga, borlog. So, kahit na antok pa yung masyado, nag-ano talaga kami. Nag-alarm talaga kami. Para hindi kami maganyan. Hindi nagmamadali, hindi cramming, hindi abala sa iba. And we will be doing some other tours. Would you like to do some other tours after? Yes. Yes. Okay. Underground River is a new 7 wonders of nature, right? Are you aware? Yes. New 7 wonders of nature. So after the 7 wonders of nature tour, we do the 8 wonder tour. Would you like to do the 8 wonder tour? What kind of wonder? 8 wonder. Kakain. Eat one. You wondering what you're eating or what? Eat wonders. So we'll be having our lunch. Is it the number or is it the eating one? Eat one, ma'am, lunch. Eat wonder. Okay, we'll be having a buffet lunch later if still you drop. Oh, Yes, yes, by the beachfront. And they serve Filipino food. For foreigners, please enjoy the food. It's also part of your tour. Try local food. For us Filipinos, you don't have a choice but to No choice. Starve. Okay? Okay. Better just enjoy your lunch. Okay po. Just for one day. That's fine. Then after your lunch, since you wanted to enjoy, right? You wanted to enjoy. We will be doing some side trips. Side trips. When we say side trip, those are extra tours. Extra tours, but it's not part of the package you paid in the travel agency. But if you wanted to avail the side trip, you just have to pay the entrance fees. okay. You don't have to pay for the van, you don't have to pay for the guide. Just pay the entrance Entrance fees. lang. Okay. Okay, and we are promoting the side trips because the side trips are CBST. So what do you mean by CBST? It's Community-Based Sustainable Tourism. CBST. Okay. It is an alternative livelihood of the community given by the government. So instead of doing nothing, all they have to do is just work as a guide, staff, crew. At the end of the month, they would have salaries. Our role is to promote them, to bring them guests. And your role as a tourist is just very, very easy. Just to enjoy. 800 meters long zip line. Now, more than 700 meters. With a view of the beach, the forest, the West Philippine Sea. You can do this by twos or you can do this one by one. It's up to you. But if you ask me which is better, better do it one by one. Because if you have some problems hurting you inside, you can tell it to somebody. Yes, you can shout it while on the zip line. Then once you're in the landing area, oh, I'm free with the problem. Okay, with the view of the beach, the forest, the West Philippine Sea. Okay. We call it Karst Mountain Formation. When we say karst, it's limestone, marble. And the trees that grow on the mountain, those are karst trees. Or natural bonsai. Natural bonsai because they just grow on limestone. They no soil, not enough supply of water. They just rely on rain and in dew for water. That's why they are naturally bonsai. And of
according to scientists, this mountain formation started to grow from the sea 50 million years ago. But El Nido mountain formation is 150 million years old. So El Nido is much more older than Puerto Princesa. 100 million years older. In our solar farm, soon to open, soon to be used, solar farm. And information about this place, Barangay Kabayugan. So they call this place, their place as Barangay Kabayugan because there are lots of bayog in this place. And what is bayog? Bayog is a bamboo. There are lots of bayog, that's why they call their place Barangay Kabayugan. And we are still inside Puerto Princesa City. We are still within the city. Looks like. Plastic one on say, huh? Yeah. Okay. Maalon daddy. We're here na guys, pero magsa-side trip muna kami, mangrove paddle boat tour na muna kami. Yung ano namin, tour guide namin is pumipila na for us doon sa ano ba yun? Underground river kasi pila daw doon eh. So baka 1 hour ang ano doon, ang pagpila doon. Kaya mag-side trip na muna daw kami. Time management ba? Ayan. Yung sa ate, sa isang van. Ah, sige. May mag-ano pala, magpapader. Kala ko kami yung magsasagwan. Ayan. Malamok guys. Kaya kung ano kayo rito, mag-leggings na lang kayo. O kaya maglagay ng off lotion. Anti-mosquito. Ay, nalaki ng lamok. Kalimutan pa namin. Ayun, nasa isang bangka kami guys. 10 kaya na isang bangka. Dito nagkabulan si Lagong Pugit at ang latahong lahat ng dito. Narong puti. Ayaw ko nung ano. That's why some people they have cut the mangrove tree before. So now, to our tour they have 40 up to 45 minutes, then 1.2 kilometers. Then after 1.2, we need to turning back because our river are shallow and narrow. It is. That's why 1.2 our navigable tour. Actually now it's high tide, so that's why the current of the river they are go inside. So that's why you can see the running of our water now. So now it's high tide, so that's why our river now are more deeper. So they are deep of our river now. They are almost 10 feet deep, or more than 3 meters. And also our water are clear, so a little bit clear because high tide, because the sea water they are come inside. But during low tide, our river are dark because those are the natural color of mangrove swamp. So aside from our mangrove, the tourist attraction along the area, but sometimes they have also wildlife like snakes, monkeys, monitor lizards, and some birds or different birds. But I'm not promise you can see all of them because you know that's additional attraction only. So that's we are lucky if we are staying both side of the river or directly to the branch of mangrove. But yesterday they saw some two kinds of snakes. We have black and yellow stripe for our mangrove snake and our baby python. But just only baby python only. With
this is a season for the Oily. baby python now. The rainy season. Lagay na ako nito, guys. Saving with oil. Dito So, oil. only Ano they ka are ba? soiling Water only lang. the Ayan o. Branch yan o. Ay, sa unahan. Ayan o. Ay! Huwag malapit, kuya. Pumalaglag naman sa amin. hindi ko yun sila magano. Ito. Ay, kakain lang niya. Malaki yung ano eh. Actually, they are here along the area po siya during Kakain niya lang. So, biglang bumagsak. Baka mo yung aso. Mga animals din na kinakain niya. Mabagsakan na. Kakanta si kuya. Oh, come on my darling, barangay Kabayugan, we could stay on one stone, the old unique mangrove trees, we shall ride on bangka, in a wonderful one with the group of my friends and to my dearest one. We multiply mangrove trees all over special plant, nursery of fishes, marine seafood are the best. Another lake. Ilagay. That is a binturan. Or in English, they call it mangrove. Jugin mo yung ano yung... Actually, that snake are poisonous. Ay! It's a nocturnal. If you don't touch them, so they're sleeping only. May free pasalamin dito, guys. Kung nagbago daw itsura after nung tour. Charot. Yeah, let's go. Asan na yung jawawis ko? Ayun na. Iniwan ako. Loko talaga yun. Asan po? Ay, ayun. Share mo na ako, kuya. Avocado shake and Pringles. Mahal ng Pringles dito ah. 200. Malaki. Yung avocado magkano? 100. 100. Ang ganda ng mga parang kubo-kubo siya, guys. Oh, maganda nga yung pag beachfront. Sino kamukha niya? Sino siya? Ikanti ko yata. Ikanti ko yata. Oh, si Daddy, gulo pa daw si Daddy. Ikanti ko yata. Mama, ikanti ko yata to. Ha?